guys, dito tayo ngayon sa Sitio Cabernal. So ito yung mga view dito sa Sitio Cabernal na sakop sa barangay namin. Bale ito yung sa mga bakahan papunta doon. Tsaka na rin to, yun. Doon sa kabila. Doon yung mga bahay, guys. Doon sila nakatira. Ang kagandahan dito, guys, ay kalsada na sila dito. Yan, oh. So ito na yung daan, guys, papuntang Sitio Hagna. So yun. So yun, guys, pagdating dito mayroon palang mahirap na daan. Yan, oh. So dito tayo dadaan. Yan. Medyo maputik. Imagine, guys, pag pupunta kayo doon sa Sitio Hagna, ito yung daan nila. Tingnan nyo kung gaano kahirap yung kalsada nila. Yan, pahirapan to sa mga motorista. Lalong lalo na pag laging naulan, yun, delikado. Dito, guys, kailangan natin gumamit ng payong. Kasi mainit na yung panahon. So yun, guys, dito na tayo sa Sitio Lubong Sapa. So ito yung Sitio Lubong Sapa. Yan. May bahay doon. So yo, what's up, guys? Dito na tayo ngayon sa Sitio Lubong Sapa. So ito yung Sitio Lubong Sapa, guys. May mga bahay doon. Yung papuntang Hagna, dito yun. Pataas. Dito kasi dati palayan, ngayon hindi na. So ito yung guys, tulay ng Sitio Lubong Sapa. Nakakatakot yung tulay nila dito. Yun, dito dadaan yung mga motor. Dito tayo ngayon sa kapilya ng Sitio Lubong Sapa. So ito yung kapilya nila dito. Yung mga tao na nakatira, yung mga bahay nila nandun. Iba nandito, saka doon. Pahinga man tayo ng konti dito kasi malayo pa yung lalakbay natin. So yun, guys, nakainom tayo ng tubig dito. Mainit pa. So what's up, guys, dito na tayo ngayon sa
Sitio Hagna. So ito yung madalas na pangkabuhayan dito sa Sitio Hagna. Itong mga palayan. Meron ding mga niyugan tsaka mga baka. Meron din silang tulay dito. Tulay na gawa sa kahoy. So ito yung mga bahay dito sa Sitio Hagna. So yo, what's up guys? So gaya ng sinabi ko sa inyo guys, pag nakaabot tayo ng 1,600 subscribers sa YouTube at 500 followers sa Facebook, yun yung sinabi natin, napupuntahan natin dito yung Sitio Hagna. So yun, nandito na ako sa ito na yung Sitio Hagna guys. So marami na nabago dito. Dati kasi yung unang punta ko dito, dito? Gulayan. Papunta doon. So ngayon hindi na. The best sound quality only here on Mipulos Lights and Sounds. Disco Mobile. Gandang tunog, gandang quality pag Mipulos Lights and Sound. You are listening to the period with exclusive mix by DJ Mipulos. Mipulos Disco Mobile. So din ako sagna guys. Hagna. Dalang basketballan.